What's up guys? Don is here. Madalas nyo bang gamitin ang table saw miter sled nyo? Ako bihira lang naman, but when I do, nakaka-frustrate dahil kung minsan it's hard to read the lines. So now, I'll try to make some improvements with this para naman pag gagamitin ko, madali nang basahin. So now I took some time para lagyan ng tape yung ibang part na hindi kailangan ma-sprayan kasi i-sprayan ko siya nito. Ito lang yung pinaka light color ko pero mas maganda sana kung lighter pa like white or gray. Pero this is what I have kaya ito lang gagamitin ko ngayon. So now, dry na siya. Mga 3 coats ginawa ko dito eh. And since naka-emboss naman yung mga lines tsaka numbers, dahan-dahan ko siyang ipa-file para lumitaw. So, eto na ngayon siya. Hindi masyado malinis yung pagkagawa pero mas lumitaw yung mga lines niya ngayon. Mas madali na siya makita. So ito yung pointer niya, pinalitan ko na rin. Meron ako ditong ginawang wooden blocks tapos may acrylic. Then mas madali siyang basahin. Nag-scribe lang ako ng line para yun yung pinaka-marker niya. Imbis na yung original na pointer. Well, that was it guys. I hope you like it and thanks for watching.